Welcome back to my channel! So for today's video ay gagawa ko ng e-girl makeup keme. Basta e-girl makeup, transformation, ganon. Basta kasi nakita ko yung mga videos nila. Ang cute nila. Nakikita na ko sa ayos nila tsaka sa makeup nila. So gusto ko siyang gawin sa sarili ko. Okay, let's start! Okay guys, kung mapapansin niyan, naayos ko na yung buhok ko at saka meron ako dito paipis style. Pasensya na pala kung ang daming pula-pula ng mukha ko kasi ang bilis na wala ng skin ko pagka nadidiinan siya. So ayusin ko lang muna, tatanggalin muna natin ito. Lagyan ko lang siya ng hairpin. Ay, hindi. Ganyan ko na. So, let's proceed sa makeup. Ayan. Maybelline Fit Me Concealer. Set na natin siya ng powder. Tanggalin natin yung powder sa mata. Magkilay na tayo. Let's do the kilay. Okay, tapos na tayo sa ating kilay. Next na gagamitin natin ay itong detail na pang contour. Kasi napansin ko sa mga e-girl na makeup is parehas yung eyeshadow nila, parehas yung blush nila, yung lipstick nila, parang pare-parehas yung kulay. So ito yung gagamitin ko sa aking eyeshadow. Itong peach na to. Ayan ang gagamitin kong pang eyeshadow. Itataas ko yung eyeshadow ko medyo dito. Tataasan ko lang siya ng konti. Lalagay ko siya all over my lips. Sa buong talukan. Kasi gaganito ko siya. Parang pawing. Lalagyan ko siya nito.
sa outer corner. Parang nasobrahan ka pa. I-blend na lang natin. So, ayan. Tapos na tayo sa eyeshadow. Naglalagay na tayo ng eyeliner. Dapat ang eyeliner natin dito is medyo mataas yung singkat dito. Medyo dramatic dapat yung eyeliner natin. Okay na yung eyeliner na yan. Tapos na tayo sa eyeliner. Ang next na gawin natin ay contour. Let's contour. Contour naman tayo ng ating ilong. Mag-mascara na tayo. Mag-false lashes na tayo. So, tapos na tayo ngayon sa mata. Let's proceed sa blush on. Yung gagamitin kang blush on is yung kanina rin ginamit. Ilagay natin siya sa may pinakataas. Parang dito sa may ating naglalagyan na ng highlight. Medyo malapit doon. Ilagay natin siya dito, parang drunk blush. Dagdagan pa natin. It's cute. Lagyan din natin sa bandang ilong. Para mamula-mula yung ilong. Nangingintab na yung ilong ko. Wala pa ako nilalagay na kulay. Tapos sa baba, parang ang cute na natin. After nyan, maglagay tayo ng highlighter. Highlighter from Yamyam. Damihan natin ng pagkagay. And kumuha tayo ulit ng eyeliner. Just mag-drawing tayo dito. Ng heart. Ang hirap kasi ganito yung gamit kong eyeliner. Hindi yung parang pencil. So, ayan. Pwede na siguro yan. Magdagdag pa tayo.
Okay na yun. Magli-lipstick na tayo. Ang gagamitin ko ay itong Maybelline Super Stay Matte Ink. Shade nito is Amazonia. Tapos lalagyan natin siya nitong Maybelline din. Ang shade naman nito is Ambitious. Sa may gitna, parang gradient lips. Tap natin ng tissue. So, ito na ang ating final look. Nakita niyo naman kung paano ko ito ginawa. Naging cute tayo dito. Makikita na ako sa ayos na po. Diba? Ang cute-cute. Bebe lang. Cute-cute. So that's it for this video. I hope you enjoy. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And click nyo na rin yung bell sa gilid para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bago kong video. Thank you so much for watching. Bye!